So anong nangyari? Ituloy natin ang pagbasa. Sa verse 6, the captain went to him and said, "How can you sleep? Get up and call on your God. Maybe he will take notice of us so that we will not perish." Ginising siya. "Oh, bakit tulog na tulog ka?" sabi sa kanya. "Bakit hindi ka tumawag sa Diyos mo? Baka yung Diyos mo pakinggan tayo." "Bakit hindi ka tumawag sa Diyos mo? No? Para pakinggan ta, baka pakinggan tayo ng Diyos mo. Upang sa ganun ay hindi tayo mapahamak." Tuloy natin ang pagbasa. "Then the sailor said to each other, 'Come, let us cast lots to find out who is responsible for this calamity.' They cast lots and the lot fell on Jonah." Nagpanabunutan sila. Ano kayang ginawa din ng panabunutan? Siguro baka nag-check-in po sila. O ganyan. O sige. Bandang huli, nalaman ang may kasalanan pala si Jonah. Ganun pala yun, tingin kayo sa akin. Pag ako pala nagkasala, kahit magtago ako ng magtago at magtakip ako ng magtakip, isang araw magbubuko rin ako. Amen? Amen? May magtakitaan ko ba? O. Time bill ka pala, tarating din yung time, magbubuko rin ako. Kaya si Jonah, nabuko siya. O. Hello, pitaan ko ba? O. So anong nangyari? Tuloy natin yung verse 8. "So they asked him, 'Tell us, who is responsible for making all this trouble for us? What kind of work do you do? Where do you come from? What is your country? From what people are you?'" Ayan na, tinatanong na ngayon si Jonah. Ini-interrogate na si Jonah ngayon. Sabi ng captain kay Jonah, baga matutulog, maganda ang preaching. Este, sabi sa kanya, "Taga saan ka ba?" Sabi sa kanya. Bakit ba nangyayari sa atin ang mga bagay na ito? Anong bansa ba nagmula ka? Anong klase ba ang citizen mo? Anong citizen ka ba? Verse 9. Tingnan natin yung verse 9. "He answered, 'I am a Hebrew, and I worship the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land.'" Alam mo, alam ni Jonah kung sino siya, kilala ni Jonah kung sino siya. "I am a Hebrew, and I worship the Lord, the God of heaven, who made the sea and the dry land." Kung sa panahon natin ngayon, sino ka ba? Taga saan ka ba? Kristiyano ako eh. May tao pa po ba dito? Tignan natin ang pagbasa. "This terrified them and they asked, 'What have you done?'" Nangatok sila, no? "They knew he was running away from the Lord because he had already told them so." Yung sinabi na niya rin sa kanila. "Tumatakas ako sa Ginoo. Nagalagyo ako sa Ginoo. Tumatakas ako. May pinapagawa sa akin ng Diyos. Pinapa-evangelize niya sa akin ng Ninive. Tumakas ako. Pinapa-warningan sa akin ng Lord ang Ninive. Pero tumakas ako." Ituloy natin ang pagbasa. Verse 11. "The sea was getting rougher and rougher. So they asked him, 'What should we do to you to make the sea calm down for us?'" Natawa ako rito eh. Nung sinabi niya, "Tumakas ako sa Panginoon." Alam mo, lalong tumindi yung bagyo. Nung sinabi niya, tumakas siya. Tinignan niyo, "The sea was getting rougher and rougher." Ganun pala tayo, no? Kung sinabi natin, nagkasala ako, naku. Lalong nagingit-ingit pala ang kalangitan niya. Pag hindi pala na nakaagawa sa kalooban ng Diyos, lalong pa nang nagingit-ingit ang kalangitan. Ngayon, tinanong siya ngayon, "Ano bang dapat namin gawin sa iyo para tumigil na ang dagat? Kumalma na ang dagat. Ano bang dapat namin gawin sa iyo para kumalma na ang dagat?" Eh, huli na siya eh. Buko na siya eh. Siya yung nagkasala eh. Tuloy natin ang pagbasa. "Pick me up and throw me into the sea," he replied, "and it will become calm. I know that it is my fault that this great storm has come upon you." Alam mo, ano to eh? Kung sa panahon natin ngayon, si Jonah, kilala niya ang Diyos eh. Alam niya ang will ng Lord eh. Kung sa panahon ngayon, masasabi natin, well versed si Jonah eh. Sabi niya, wala namang ibang dahilan kung bakit nagkakaganyan ang dagat eh. Dahil sa akin yan. Kung baga saan sa Tagalog eh, nadadamay lang kayo, sabi niya. Pero ito gawin ninyo, ihagis niyo ako sa dagat, titigil na ang bagyo.
nakikinig pa po tayo? Isipin mo ha, nagpapahagis na siya sa dagat para tumigil na. Kinadadamay kayo eh. Ano bang tawag dito? Suicide? Masi-suicide na siya. Para tumigil na yung bagyo, mabuti pa ihagis na lang niya ako sa dagat. Yun ang solusyon niya, yun ang pinakasolusyon niya. Ituloy natin ang pagbasa. Instead, the men did their best to row back to land, but they could not. For the sea grew even wilder than before. Ito, pakinig kayong paigi. Sino ba namang mga tao ang gustong mamatay sa kapwa-tao niya? Isipin mo. Maliban lang kung wala sa sarili, wala sa isip, o sabog sa droga. Pero pag nasa matinong kaisipan niya, kahit hindi born again niya, hindi papayag yan na makapatay ng tao. Tama. Kaya hindi sila pumayag. Hindi nila tinabot si Jonah sa dagat. Bagkus, nagpumilit sila na makarating sa lupa, pero hindi nila magawa dahil lalong nag-ngingit-ngit ang langit. Ayun. Kapag tayo pala ay nawala sa kalooban ng Lord, at patuloy na wala sa kalooban ng Lord, lalo pa lang nag-ngingit-ngit ang langit. Nakikinig pa po ba tayo? Diba? Paano niyo masasabi o kailan niyo masasabi na ngumingiti ang langit? Sinong nakakaalam? Kapag ano? Maaraw. Ano pa? Masarap ang hangin. Ano pa? May rainbow. Di ba? Uy, may rainbow. Ngumingiti ang langit, sabi nila. Pero pag bagyo ay nag-ingit-ngit ang langit, sabi nila. So, habang si Jonah ay nasa gitna ng wala sa kalooban ng Lord, lalong nag-ingit-ngit ang langit. Yung pala yun. Kaya pag wala tayo sa kalooban ng Lord, judgment upon judgment. Pero pag nasa gitna tayo ng kalooban ng Lord, blessings upon blessings. Tandaan natin yan. Nakuha po ba natin? Tuloy natin. Verse 14. Then they cried out to the Lord, "Please, Lord, do not let us die for taking this man's life. Do not hold us accountable for killing an innocent man, for you, Lord, have done as you please." So nag-pray na sila, wala na silang magawa eh. Panginoon, huwag niyo pong singilin sa amin ang buhay ng taong ito. So siguro, hinawakan na nila kamay at paa. Isa! Dalawa! Ituloy natin. Verse 15. Then they took Jonah and threw him overboard, and the raging sea grew calm. Sipin mo yun. Isa! Dalawa! Tatlo! Paghagis kay Jonah, shup, biglang tumahimik ang dagat. Grabe. Tumahimik ang dagat. Tuloy natin ang pagbasa. At this, the men greatly feared the Lord. Tingnan ninyo ha, dito meron kaya makikita ng wisdom si Lord. Pakikita ninyo, alam mo ba, pinahintulutan ng Panginoon na si Jonah ay itapon sa dagat. You know why? Ito ang wisdom ng Lord, ang ganda. Sabi nga ng Bible, God's wisdom is different from our wisdom. God's plan is different from our plans. Amen mo ba? Oh. Kaya sana magising na si Manny Pacquiao at ang mga pastor at mga Christian na inaayunan ang pagbabaksing niya. Dahil ang mga tunay na Kristiyano ay hindi na dapat makipagbaksing pa. 1 John 4:7 and 8, love one another, not laban another. Not baksing one another. Kaya napaganda ng mensahe last Friday. Panoorin nyo sa Facebook, panoorin nyo sa YouTube, orderin nyo ang DVD, pinamagatang love another. Not love. Love one another, not love another. Kaya kinig pa ba tayo? Eh marami lungkot na lungkot sa pagkatalo ni Manny Pacquiao. Kaya matalo si Pacquiao, kaya matalo si Pacquiao, walang pakinabang ang Diyos niya. Kasi ang Diyos, hindi naman bumubusta kay Manny Pacquiao eh. Yung mga bumubusta kay Manny Pacquiao, yun ang nakikinabang kay Manny Pacquiao. Di ba? Matalo-matalo si Manny Pacquiao, walang pakinabang ang Diyos dyan. Genesis 1:27, nilikha tayo ng Diyos ayon sa kanyang wangis. 1 Corinthians 3:16, our bodies are temple of the Holy Spirit. Sabi ng Bible, love your enemy. Curse not those who curse you, but bless those who persecute you. Huwag mong gantihan ng masama ang masama.
kanunin mo ng mabuti ang masama. Amen. O anong ginawa ni Marquez? Inang-round pala, pinabagsak si Pacquiao. O ba, nag-aalit si Pacquiao, gumanti. Pinabagsak din niya si Marquez. Lalo siyang ginanahan. Handa na pabagsak niya si Marquez. E si Marquez, naghihintay lang pala. Pinanatan siya ngayon, tulog siya. Ay. O yan ang sinasabi natin. O. Kaya mawalang galang na sa mga Christians, pastors, hindi kalooban ng Diyos ang taksik. Alam na alam natin yan. Tanungin mo si Manny Pacquiao, gusto mo ba yung mga anak mo magbaksik? Diyoko, diyoko. Buhay ang nakatayaran eh. Alam mo pa ng buhay ang nakatayaran. Ang pakinggan nyo ito. Sabi ni Mami Junicia, Mani, nasa'yo na ang lahat. Yaman at kasikatan. Tumigil ka na ng pagbabaksik. Eh si Manny Pacquiao, ayaw pa rin. Ayun, hindi marunong makinig sa magandang payong ng magulang. Si Manny Pacquiao, pinatulog ni Marquez. Kaya ang mga anak ay dapat pakinig sa magagandang payong ng magulang. Kaya tayong mga magulang, kahit na ang mga anak natin ay magkakaanak na o may anak na o magkakaabo pa ang ating mga anak, huwag tayong tumigil ng paggabay at pagpapayo sa kanila. Amen? Amen. Palakpakan natin si Lord. Alam mo, aminin natin na totoo ito eh. Bilang mawalan ka lang ng mga anak ha. Huwag kayo magagalit dito. Pero tanungin nyo ang mga magulang. Isa sa nagpapapagod sa aming mga buhay at ang pag-aasikaso ng aming mga anak. Tama o mali? Yes. Misan wala naman kami ginagawa para pagod na pagod kami. Tatay, bakit pagod na pagod ka? Eh, kaiisip ko sa magiging kinabukasan ko eh. Yes, that's wrong. Totoo po yun. At pag kayo naging mga magulang na alam din ninyo kung paano ang mapag-aalala ng magulang sa kanilang mga anak, ay gano'n na lamang po talaga. Mag-aasagaso, pag-iintindi. Kaya si Mami Junicia, hindi siya born again. Sinisisi niya yung pagiging born again ni Pacquiao, kaya kung natatalo, pero wala na mga, wala namang connection yun. Pero yung magandang payo ni Mami Junicia, mani, nasa imo na tanan, nasa imo na lahat, yaman at kasikatan, tigil ng pagbabaksing, mani. Kaya ayaw pa rin ni Mami Pacquiao eh. Ayaw pa rin tumigil eh. Ano yung nangyari? Pinatulog tuloy ni Marquez. Ginigising siya ni Buboy, sabi rin yung assistant niya, sabi ni Manny, Buboy, tapos na ba yung boxing? Tapos na, nakatulog siya. Kaya alam mo, dapat yung pastor ni Manny, Pacquiao, yung mga pastor, kundi yung mga Christian, kaya nasabihan si Manny, ituloy mo na Manny ang magbabagong buhay. Huwag ka nang mag-boxing. Mag-preach ka na lang ng salita ng Diyos. Amen? Marami pang papasok ng langit. Amen? At paka natin ng Panginoon. Yes! Mag-artista si Manny, maraming papalakpak. Pero hindi sila papasok ng langit. Tama? Maging politician si Manny Pacquiao, nakakagawa siya ng magagandang batas. Makakapagpatapad siya ng magagandang batas. Pero hindi papasok ng langit. Pero si Manny Pacquiao, mag-preach ng gospel, maraming papasok ng langit. Ito ang kasalanan ni Jonah. Pinapag-preach ng gospel, tinatakasan niya. Tinatakasan niya ang pag-i-evangelize sa pagliligtas ng kaluluwa, tumakas siya. Pero sa malaking pagkakamali niya, ang dagat ay ginulong ng Diyos. Walang magawa ang mga kasama niya, itapon siya sa dagat. At ito ang wisdom ng Lord. Pakipakinig kayong maigi. Pinahintulutan ng Diyos na si Jonah ay matapon sa dagat. Bakit? Ito ang nangyari. At this, the men greatly feared the Lord and they offered a sacrifice to the Lord and made vows to Him. You see? Anong nangyari? Nung di bumabagyo, no? Tingin kayo sa akin, bumabagyo. Nakita ng captain, nasa ilalim siya, nasa deck siya, ginising siya. Sino ka ba? Taga saan ka ba? Anong bansa mo? Anong trabaho mo? Sa kaban ng galing? Nagpakilala siya. At to cut the story short, sabi niya, ako ang dahilan kung bakit ganyan ang dagat. Itapon niyo ako sa dagat sapagkat ako ang may kasalanan dahil ako'y sumasamba sa tunay na Diyos
at ako ay lumayo sa kanya, tumakas ako. Sinabi niya, tinatawag ako ng Lord to preach the gospel of Christ, pinapa-evangelize sa akin ng Nineveh, tumakas ako, anong nangyari? So ito ang nangyari, nadadami kayo. Nakikinig po ba tayo? Unknowingly, hindi sinasadya, marahil hindi alam ni Jonah, nakapag-evangelize na siya, nakapag-preach na siya. At para lubos na maniwala sa kanya ang mga in-evangelize niya, listen very carefully, at para lubos na maniwala sa kanya ang in-evangelize niya, nung itinapos siya ng dagat, tumigil ang bagyo sa dagat. Doon na-prove ng mga kasama niya sa dagat, no? Na tama ang ipinangaral ni Jonah at tama ang Diyos ni Jonah. Anong ginawa nila? Sila ay sumamba, nag-alay ng papuring pagsamba at naglingkod sa ating Diyos na buhay. Amen. Palakpakan natin ang Panginoong Diyos. Listen, tingin kayo sa akin. Opo, minsan nauunawaan din tayo ng Diyos. Kung bakit ayaw nating mag-evangelize, ang hirap kasing mag-evangelize, tama? Totoo. Kahit mahal mo na sa buhay, ang hirap pang-evangelize. Pero, kapag faithful ka, honest ka sa pag-evangelize, sincere ka sa pag-evangelize, walang magagawa ang Diyos. Tulungan ka para ang gusto mong ma-evangelize, ma-evangelize mo. Amen? Amen? Sige po, palakpakan natin si Lord. Yes! Walang mahirap sa Panginoon. Ateista, Muslim, Arabo, kahit na sino pa na mahirap na i-evangelize. Pag gusto mong i-evangelize siya, gagawang niya sa paraan para sa sila ma-evangelize. Yun. Pinatunayan ng Diyos na totoo ang Diyos ay pinangaral ni Jonah, totoo ang Diyos ni Jonah, totoo ang pinagpagawa ni Jonah, nang inihagis nila si Jonah, tumigil ang dagat. Anong nangyari kay Jonah? Pinatay ba ng Diyos si Jonah? Hindi. Ituloy natin ang pagbasa. Now the Lord provided a huge fish to swallow Jonah, and Jonah was in the belly of the fish 3 days and 3 nights. Hindi namatay si Jonah. Ang ginawa ng Lord para lalo pang maging effective ang pangangaral ni Jonah, si Jonah ay hindi kumain, hindi kuminom ng tubig, hindi kumain ng anumang pagkain. Nag-absolute fasting siya 3 days and 3 nights sa loob ng tiyanang budanding. Budanding yan. Ang budanding, well sharp. Ang budanding, di ba, napakalaki pero hindi nangangain ng tao. Ang budanding ay maamo. Hindi nangangain ng tao yan. Kaya ang pinadala ng Panginoon ay hindi sharp na nangangain ng tao, kundi isang well sharp na kagaya ng budanding. Kaya ang ginawa ng budanding, malaki yan pero maamo yan. Kaya hindi lahat ng mga malalaking tao, malalaking katawan ay matatapang. Hindi lahat. Meron ding malalaking tao, malalaking katawan, medyo ganyan yung mukha, pero mababait yan. Amen. At hindi rin naman lahat na mapapayat at malilit, mga panda at maamo ang mukha, mababait. Hindi rin naman lahat. Sinasabi ko lang yung totoo. Diba? Yan naman. At alam nyo rin naman yung totoo, diba? Ano nangyari? Sa loob ng tiyan, nandun si Jonah. Sinano siya ng budanding. Iahagin. Nagbibilang pa lang sila. Isa, dalawa, tatlo. Tinawag lang ng Lord si budanding. Budanding, galing ka na. Saluyin mo si Jonah. Nandun si budanding. Nakahanda na. Nakahanda na si budanding. Hello! Napakabait ng Diyos, di ba? Kahit makasalanan tayo, handa pa rin tayong iligtas sa saluhin ng ating Panginoon. Palakpakan natin si Lord yan. Kasi sinasabi natin ako, nagkasala na ako, parurusahan na ako ng Lord. At sabi ng budanding, hindi pa. One more chance. Hindi pa, one more chance. Ha? Habang may buhay, may pag-asa, sabi ng budanding. Kinanong siya ng budanding. Nung nasa labas siya ng budanding, nakapag-isip-isip siya. At di ko na babasahin pa kasi kahaba yung preaching ko. Basahin yung chapter 2, basahin yung chapter 3. At nung siya nakapag-isip-isip na, eto na. Ito na ang magwawakas. Pinutol ko na yung chapter 2, hindi ko na binasa. Yung chapter 3, hindi ko na binasa. Chapter 4 na tayo. Diba? Sinorkat ko na eh. Nakapag-isip-isip na siya. Nung siya nakapag-isip-isip na, kinausap ulit siya ng Diyos.
kinausap. Di ba, ang hirap kausapin ng mga nag-hysterical na tao, di ba? Ang hirap kausapin ng mga nagagalit, mga naiinis, di ba? Lapitan mo yung naiinis, ikaw para sa punutan niya. Kaya, pag may mga naiinis, layo-layo ka rin. Baka ikaw magmasa punutan. Kaya anong nangyari? Nung nakapag-isip-isip na siya, kinausap siya ng Diyos. At ang sabi sa kanya ng Diyos, Jonah, pumunta ka sa Ninive. Hello. Listen very carefully. Tingin sa akin. Pag ikaw ay nag-fall into sin, ikaw ay nagkasala, hindi ka nakagawa sa kalooban ng Panginoon. Kung ano, yung unang pinapagawa sa iyo ng Diyos, yun muli ang ipapagawa sa iyo ng Diyos. Kakausapin ka niyang muli. Jonah, for the second time around, puntahan mo ang Ninive. Iligtas mo sila. And listen very carefully. Lingkod ng Diyos. Napakasamang propeta naman ni Jonah. Bakit siya pinili ng Diyos sa propeta? Eh, napakasama naman pala niya. Isipin mo, tinakasan niya ang tawag niya. Sa aking pag-aaral ng malalim, marahil merong dahilan si Jonah kung bakit siya tumakas sa kalooban ng Diyos. Marahil ayaw niyang tumakas sa kalooban ng Diyos actually talaga. Kaya lamang siya napatakas. Tingnan niyo ito. Kasi ang pupuntahan niyang tao para evangelize mga masasama. Hello. Masasama. Oh, titigas naman ang mga ulo niyan eh. Tigas-tigas ng ulo niyan. Imbitahan, padaluhin, i-evangelize, mamatay na yun, magpunta na ng impyerno, matigas ulo niya. Di ba? Totoo. Ito si Jonah. Maybe this is one of the reasons of Jonah why did he run away from the Lord? Bakit siya lumayo sa